muna natin itong kanyang hood at saka itong kanyang bumper, pati itong kanyang subframe sa harapan. So itong housing ng kanyang radiator at condenser, papalitan din natin yan siya guys. Guys, so ngayon install naman natin itong mga parts na mga binili natin o in-order natin online. Guys, pwedeng hand tight lang. So yan yung number niya guys. Next, ito guys, output shock sensor ng transmission. Tanggalin muna natin itong luma guys. Okay guys, crankshaft sensor.
guys, so tinanggal ko na muna yung lagayan ng battery kasi para mas may access tayo sa pagkakabit ng mga hose natin guys. Next guys, i-install na natin itong ating radiator housing slash bracket dito sa harap. Sabay na rin natin itong ating radiator at saka condenser ng AC guys. Bago natin siya i-start guys, lagyan muna natin ng oil. Ito siya 4 liter ito guys. Usually 4 liters lang naman itong mga makina guys. Ito na yung level niya guys. Nalagyan na natin siya ng oil at saka nakabitan na natin ng battery. So ngayon, try na natin kung mag-start siya. Hello, Mom. Tolong. Ay, ha? Normal na siya. Ano na nga? Normal na siya. Mag-heat na gala siya. Mag-warm up siya. Start it. Bisa? Normal lagi na niya minor. Ay, minor na dahil yan? Ato kayo. Ano lang, taas mo na yung minor dito. Warm up pa man ang makinagot. Hey guys, so gagagaling ko lang sa isang unofficial test drive. So hindi pa official guys. So gusto ko lang ipakita sa inyo. So meron tayong ABS and transmission light dito sa ating dashboard. Tsaka naka handbrake siya, kaya yan nakailaw yung handbrake natin. So ngayon papakita ko lang sa inyo yung makina natin guys. Paparinig ko yung tunog niya. Yan. So kinabitan ko na siya ng headlight tsaka yung bumper. So buksan natin guys, tingnan natin yung engine. Ito siya. So far wala namang mga leaks guys. So all goods. Pantay yung idle nya.
okay rin yung fan niya guys, kasi umaandar yung fan niya. So abangan nyo yung official test drive natin. So subukan natin siyang ibiyahe ng malayo guys, para malaman natin yung performance ng makina niya. So temporary pa lang itong battery natin, kasi hindi pa tayo nakabili ng pang Ford Fiesta talaga. So malaki ito, kaya ginawa na natin ang paraan para mapaandar natin siya.